ang dalawang bikers matapos tamaan ng shrapnel mula sa sumabog na improvised explosive device. Two people were killed after an improvised restaurant this Sunday morning. Again, sa mga bagong dating po, welcome po sa ating pong activity ngayong umaga. Nagsagawa ng fun bike activity ang Camarines Norte Provincial Police Office. Katuwang ang ilang ahensya ng gobyerno at mga grupo ng siklista sa lalawigan upang mas paigtingin ang pagkakaisa laban sa mga karahasan. Bahagi ito ng ating kapulisan upang puntinahin ang iba't ibang karahasan at bigyan ng hustisya ang mga biktima ng mga makakaliwang grupo. Nagsimula ang fun bike sa registration sa Provincial Capitol Ground. At pagkatapos ay dumiretso sa mga bayan ng Mercedes. Sa Bagasbas Boulevard, Talisay, Vinsons, at tumuloy sa Camp Wenceslao Q. Vinsons sa Dugungan, Daet, Camarines Norte para sa maikling programa. Alam niyo ba na ang Philippine National Police ay dating parte ng Armed Forces of the Philippines? Isa sa unang 4 na service command ng AFP sa Pilipinas bilang Philippine Constabulary o Hukbong Pamayapa ng Pilipinas. At noong ika-29 ng Enero taong 1991 ay nakipagsanib ang Philippine Constabulary sa Integrated National Police para mabuo ang pambansang pulisya ng Pilipinas o kilala ngayon bilang Philippine National Police. Panunumpa ng suporta at katapatan ay taimtim panunumpa ng aking suporta sa pamahalaan at sa lahat ng proyekto at programa ng pambansang pulisya ng Pilipinas. Marami ang nakilahok at nagbigay ng suporta sa programang ito. Kabilang ang Team Mahinahon Bikers o TMB, isa sa malalaking grupo ng mga siklista sa Camarines Norte, ang nagpayag ng suporta sa naturang gawain. Nais din kasi ng mga ito na mas maging matahimik at may pagkakaisa ang bawat mamamayan upang mapanatili ang kaayusan sa bayan ng Labo. Para naman sa message of support, may we request the active member of Team Mahinahon Bikers of Labo, Camarines Norte, Mr. PJ A. Molina. Palakpakan naman po natin. Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating pong lahat, sa ating Provincial Director, Colonel Guadamor, at syempre po sa ating mga hepe ng iba't ibang kapulisan sa bayan po naman o sa lalawigan ng Camarines Norte. Una po ay kami po ay nagpapasalamat sa ating kapulisan sapagkat nagkaroon po muli ng opportunity tayong mga siklista sa ating lalawigan
na magkaroon ng ganito po namang fun bike activity. Sa ngalan po ng aming team sa Bayan ng Labo, ang Team Mahinahon Bikers, sa pangunguna po ng aming presidente, isa rin pong pulis, si Ma'am Ana Grace Villablanca, at syempre po ng aming mga team leaders. Kami po ay lubos na natutuwa sapagkat sa dinaranas po nating pandemya ay matagumpay. Ito po namang ginagawa po nating Bike for Peace and Justice na namiss po nating lahat. Palakpakan po natin ang ating kapulisan. Sa katunayan po, kapag may ganito pong mga gawain ang ating kapulisan, tayo po mga siklista sa Cam Norte ay natutuwa dahil lagi po tayong kabahagi ng ganitong programa. Malaking bagay po ito sa ating lahat, sa mga non-government organizations, mga NGOs po natin o asosasyon, kagaya po ng ating mga siklista na nandirito po naman at iba pa na itap ng PNP sapagkat sabi nga po natin, mas mapapabuti at mas magiging makabuluhan ang mga gawaing kagaya po naman ito at mas nagiging malapit po tayo sa ating kapulisan. Inspirasyon din po namin kayo sapagkat ang ilan po sa mga member po namin sa Team Mahinahon Bikers ay magpupulis din po. Kaya po kami po ay natutuwa. Bagamat nalulungkot po kami bilang mga siklista yung nangyari po sa Masbate, kung di po kayo, kung alam po ninyo yung balita, nalulungkot po tayo sa ganung mga nangyayari na sana po ay hindi naman mangyari sa ating po namang lalawigan ng Camarines Norte. Kaya napakahalaga na nandito po ang ating suporta ng ating pong kapulisan sa ating pong lalawigan. Kaya kayo po ang aming inspirasyon din. Sabi nga po natin, patuloy po kaming susuporta sa programa po naman ng ating kapulisan at mapalaganap ang kaayusan sa ating komunidad sa pamagitan ng ganitong mga gawain. Muli po, ang aming pasasalamat sa inyong lahat, higit sa ating kapulisan, dahil patuloy po kayong nagsusumikap na maging mapayapa, matahimik, at may magandang relasyon sa bawat komunidad. Lagi po kayong nandyan sa amin to serve and to protect. Maraming salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat.